parte yun eh. Di ba? Yung ramdam mo yung kalikasan. Pag mainit, napapaso ka. Kapag umuulan, nababasa ka. Yun eh. Yun ang totoong karanasan. Naramdaman mo yung kalikasan. Lagi ko nga sinasabi, hindi tayo magtatagal dito sa mundo. Lahat tayo may lifespan. Lahat tayo may katapusan. Nasa sa atin na lang yun kung ano ba talaga yung gusto natin na mangyari sa buhay natin dito sa mundo to habang nabubuhay pa tayo. Maraming beses man tayong magkamali, maraming beses man tayong madapa. Kung ganun din karaming beses natin itatama ang mga mali. At kung ganun din karaming beses tayo babangon sa pagkadapa, parehas lang yun. Pag natalo ka,